Yun, sa Moto Friends, Motovlogging sa ngayon yan. Ito yung shock ko na 330 NMAX. NMAX siya. May video naman ako nito. Pag-adjust niya, kailangan niya siya ng 3mm saka 2.5. 3mm saka 4 pala kailangan. May video na akong ginawa nito, tinry ko. Previously naka 10 ikot na ako dito. Ngayon dinagdagan ko ng 5. Di tayo disclaimer, di tayo ganun kay expert expert. Yan na yung pinaka base ko na i-adjust ko dun sa kabila. Kasi actually medyo masikip siya. Ayan, masikip. Yan lang, wala naman tayong proper tools. May nag-request lang yung paano i-adjust to saka yung rebound niya. Ayan, gagawa natin ang video yan. Ito medyo masikip dito. Ito sakto lang. Ayan. Ayan, basihan natin. Then medyo mahirap lang mag-adjust kasi dito sa side niya yung screw, yung Allen type screw, 2.5 ang kailangan ninyo. Ayan, kapaan system. Ayan. Dito yung part na yan, kakapain nyo lang pag use ng screw nya. Yan, hindi ko makapa sa ibabaw. Yan. Yan sa part na yan, luwagan ninyo at di ko maluwagan. I-insert ko na yung ayan, kapa system na. Medyo mahirap, wala tayong proper venue at tools, kaya ako nagbibase lang din sa experience. Balikan ko kayo mga kamoto friends. Yan mga kamoto friends, yan sa aling kina yan. Yan yung screw na pang lock dun sa pag mag-adjust ka ng rebound ba yun. Yan, iikot nyo lang yan, lefty loosey. Yan mga kamoto friends, medyo mahirap mag-adjust eh. Kung naluwagan nyo lang naman, luwagan nyo lang siya. Then pwede nyo siyang iikot. Then pag adjust ninyo, insert ko na lang yung video ng unang adjustment. Adjust ako ng 5. Dito ka mag-ano, iikot. Yan. Yung sa screw, sa placement ng screw, doon kayo magbibilang kung ilang ikot na siya. Yung tinuro ko sa iyo kanina, kanina. Bali namang ikot, gagawin ko ulit. Yan, ito yung screw. Yan. Sa pwesto niya, pagdating sa pwesto niya, yung isang ikot na yon.
Ayan, kahit isang ikot na sa bali. Ayan, ito. Then, pakita ko na rin sa inyo siguro pag nakakaya pa sa video yung pag-alis ko sa central stud. Yun ano makikita ko sa inyo, papakita ko sa inyo kung paano siya yung rebound niya. Yan. Kasi dito to walang purpose to, parang ampaw siya. Ito din siguro design lang, aesthetics design. Yan, balikan ko na kayo ka moto friends. At na-adjust ko na. Yan, kung saan nyo siya nilawagan kanina o nilawagan ko, doon ko din pinesto yung screw para reference ko. Yan, so far okay naman siya. At reminder uli or disclaimer uli, not an expert. Iyan ko sa inyo paghigpit naman, papaan system uli. Yan, ganun, pataas naman either side. Sinsya nyo na, at nahirap talaga. Yan, ang tight lang, mailak nyo na maayos. Ayun na. At kung nakaabot kayo sa video na ito mga kamoto friends, consider subscribing, like, share, and comment. Sakali may additional katanungan kayo o suggestion, try natin gawin yan. At don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko, community post, suggestion, shout out, and I'm not promising sa hopefully giveaway soon. Yan, balikan ko kayo at set up ko para sa pag ng center stand makita niyo yung kanyang rebound mga kamoto friends. Reminder, not an expert, and do it at your own risk. At good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. Stay safe, stay home, stay healthy, stay clean. Ride and drive responsibly at magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw ng biyahe nating buhay.
Yan, hopefully nakita ninyo yung rebound ng MHR Racing Shock NMAX-330. Yan. Meron akong vlog niyan. Ano ko na sa link. At maraming salamat. Thank you very much. This is Motovlogging here. Signing up. And peace out. And see you on my next video upload. Bada bing, bada boom.